dyan, Steven. Welcome to my channel. Lumayo ka na nga lang. Baka masuntok kita. Lumayo ka. Mahal ka.
Isa. Naglalaro ka na naman dyan. Sikunin ka. Sa? Isang! Mati, isang daw, naglalaro na naman! Yung sa iso, kataway tayo. Ito pati mama niya. Hinig nyo pa naman magsisiksik. Alam nyo papaw kayo. Kung saan nyo pa tinisiksik. Samantalang kahit saan nyo may lagay, hindi mo mawala yun dyan. Alam nyo sa kasiksikan.
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야, 내 맘을 고백하려고 타이밍만